Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam ti nga alwin. Dear Manong Nemi, may sa aparti Manong Nemi, tinitandaran mi kani best friend ko nga Ronald. Best friend na, kaopisina akpay. Manong. Kaya dito yung sila nasulit, dagiti tuwa bukil ti matak, edi makitak ti may sa babae. Kinidag ko ni Ronald. Abay, kiram na yung babae, Joy, Jenica Red. Wow. Sexy. Napintas. Parang model. Parang artista. Apay pare. Nagpitik ta puso mo. Nagpitpitik loko. Hain tikait ko sa hon. Na-inlove kan? Na-inlove ako. Iso da ito eh. Oo. Amangan mat no. Pamarang lang lahat alangana. Baka retuke. Nga tamat. Umasadaga kang kuhanan. Hi. I'm Alwin. I'm Rhoda. Nagraip Manong Nemi, daki dinakulap mi kat aningan, anay sang sangayan, tiaradan nga pa nagpitik ti puso. Napintas Manong Nemi, adapay kalid na. Sa di umisem, nagparang dagiti na urnos ken napudong ang ngipan na. Imaluti pa magina Manong Nemi. Daytoy ngatan. Binaybay ako ni Ronald Manong Nemi kat nilayang ang Roda, tika sa salita. Umininom at Manong. Ano tayo inuman? Red wine? Sika. Brandy. Ang kasagararamat ti ice. Awan ice data baso ma. No brandy, saan nakasapulan ti ice? Kahit mo samin, inom diretso? Tapno mananam mo, titpudpud nung araman ti may nga arak. Wow. Inistoryak din mapahan kanyak Manong Nemi nga tubuak. Membruak ti may nga mabigbig nga pamilya. Attorney ti amak, businesswoman ti inak. Ada kapsat ko nga doktor, ada engineer, ada architect, ada nurse, katsiyak, accountant. Ano plano ka mangipatak diri ti kabukbukotak nga bangko? Assistant manager. Dantani ako nag-manager, tag-retire ton ti manager mi. Nagpintas kami di biyagyo. Baknang kayo? Oh yeah. Ada mabalim mi. Dalawa pa ito kami di probinsya. Naggasat ka ng di babaeng baling asawam. How about you, Rhoda?
Gagangay lang ti pamilya nga nagkapuhak. Ni tatang ko. Kailangan tatang ti awag ko. Meaning, hanggang mabaknang. Ngayon at least, tinulungak ti bagik. Nag-working student ak. So nga naka-redwara ti college. Mga opisina kami. No, agaharim ka kanya, saan kang aklunin? Apay, saan ka may kari? Saan nga kasasaad ti panagbiag ti pagsasaritaan? No ayat, ti involved. Among kadi nga tsak pa'y nadaan ti girlfriend? Apay? Tsak pa'y nasarakan ti babae nga na magpitik ti pusok. Idi. Ngimita, nasarak akon. Awan sa bali na saan na si ka, Roda. I'm sorry, busted ka. Apa yung busted na? Teka, ngarod nga sana ka may kari. Roda, saan mo kumapanunutin? Noan niya ti kasasaad ko, ken kasasaad mo ti panagbiag. Tinasken, at pagsapulak at pagsapulam. Di ba? Ibalayan kan to itakil ng balay. Kompleto talikamin. Itid kung to kami nakasapulam. Takas-tak nga kayat. Na love at first sight akin, Karota. I love you so much. Sorry, Alwin. Sorry. Abi kagsusuri ka. Di ka kayat nga entertainin di puso. Ulitek, sana ka may kari. I-disregards mo, ti may panggapiti ko ng saan ka may kari. Ti panunutin Kendrick Naim, no ipatpatig na kami. Itapay katlapda kong ti puso. Please, Roda. Di na kumapayan. Kensam mo kumaparitan ta puso. No talaga mariknamet ti ayat para kanya. Palupusam. Palupusam. Kakaiso na nga dan nagariknak ti ayat. Alwin. Ngayong sikape nga. Diyak pa ka ikarian. May ikari ka. May ikari akmat kang ka. May ikari ta nagpatpada. I love you. And if you love me too, palubusam tirik na. Itapay kat sangalin tantay na yata. Itapay kat dito nga aldaw ti official nga panangaklon mo kanya kat tunggal dumanon ti kastoy nga aldaw anniversary ta. Agmansarita pa eh. Ag-quarterly ta pa eh. Ag-mid-year anniversary ta pa eh. Santo year anniversary. Hinigkamag ti may sangat kulap na manunemi sa ako pinatpatan. Pinareng ko, nagpinareng kami. Aging ka nga inawid ko isuna. Kat naraman akong dagdibig na. Alwin. Diyak matin magawid ang tiriknak. I really love you. No mabay, Jack, stop. Diakon kaya't nga manghagkang katikunaw nga di ka may kari. Basta sinumpatan akon, agay na yatan, na tayo. Okay ba? Okay. Siya akong di kararagsakan nga babae dito lobong. Huwag na makasangit nila sa ragsak ko. Don't cry. Yan tangay niya mamukeng ka tibakik, awan tip, yun ulbut ko, kastamat ken ka. Sa mong imbaga nga, sa mong imbain nga imbaga nga, tatang ti awag mo kini tatang mo. Kahit nang sawin. Hala, saan ta na panunutan deta? Tinaskin kita kay nayatan. Roda. Alwin.
Nagkuyag kami kini Roda, manunami, ngayon masadag itayan ni Ronald. Friend, yan mamuking ka ti girlfriend ko. My sweetheart. Kahit mo asawan, inaklon na ka nga dagos. Gabutag padpada kami ti marik na. Ipatpatag ko, ipatpatag na. Ni Roda. Roda? Ni Ronald, my best friend. Ay, maragsakan na kamakamuking ka, Ronald. Inita, adda pa panan ni Roda nag-excuse manunami kat dududwa kami kini Ronald. Pare, instant, easy to get. Abangan mo no, alis tumlat na pukaw mo iso na. Diyak kaya ta mapukaw ko ni Roda. Kasunod ti kasasad ng tibihag, nakurapay da. Ngamin kanagatan na tinagbasa, working student, naging ka nagraduar kat mga opisina at suna. Numamanda pa, papang mo, kan mamang mo, kan nagkakapsat mo, sigurado, di na kayat. Saan nga isuda, idek decision. Aganan nat kalahing pare. Amangan no, maawata mo dikit ko sawan. Amangan no niya. Nugun-gundong mahin laing ni Roda. Tikinapak na mo. Amangan no kwartam laing. Tiap afterin na. Rinabii manong naming agtintinawag kami. Ket kada Biyernes manong naming ag-date kami. Mapangkamag-dinner, manong naming. Agorder ta take out mo. Tapno, maramanam met ti pamilyam. No. No mabalin na ko Halloween ket. Saan nga kasto nga klase nga restaurant ti papananta? Magastos. Okay lang kanya kung nagagangay lang restaurant. Karinderya, mabalimpay. Sabot nga rin mabaling nga pangkat karinderya. Hanggang mahamot nga mabaling nga mapangkalang ito ordinary nga restaurant. Class nga restaurant. Because you are class and you are special to my life. Makasakit akmanin, kastang yung magbagam. Nagagasgas na taklaunay. Interbigat, Sabado. Awanti opisina. Nagkuyog tanto. Papananta. Intag shopping. Isapingan ka. No. Tsakayat. No, anya tawan kang kaidat ko. Anya ka ditawan kanya. Isagutan ka di. Talagang aritos. Okay kanya kung dito, yuri kang ganjong. Aritos ko. Kwentas? Engagement ring? No, saan ka mahilig ta alahas? Ano ang tiket mo? Okay man pala dito arawatek. Ngayon isagutan ka. Databag mo. Lokal. Saan kami nga mahilig nga? Karigit na balor. Gabutaw ni gatang mo. No, day gatang ko. Susuldo ako. Ngayon, agin inutak. Tibag nga bag nga brand. The brand kan bag agaga ngay. Just the same, di ba? Para kanyak, that's the same. Diyan ang ginakinalaka, agpadpadan tubit lang ang bag. Nga mawali mo pagkargaan, pagkabilam ka na gitay, masapsapol mo, di ba? Tay sapatos nga nanginakin, nalaka, okay, parehas din, di ba? Nga mausar nga may sapatos. Kaya lang, diyan nalaklaka, maperdi. No. Nasyakit, amok ng ilalayan. Amok ni batik. Nanginaman mo na nalaka. Kasta, Alwin. Nagasgasak nga ron. Nga nagbaling nga si kati girlfriend ko. Apay, gabutan niya.
Nung nga tad giti sabsabalin kat baka no dawatan dakpa eh. Apay ko mga dumawat aking kat kwarta kat atamot kwarta. Amom tag-drive na tsaka yat tag-drive. Gabutaon i-drive mo. Ag-commute ka. Okay. No, susuruan ka nag-drive. Tapos ka stakit doon. Amomon, mga alakad to lisensyam, tari ka luwang kanto de kotse. No. Kaya, kaya ti umawat ti regalo nga nang ina. No, regaluan na, dyan nala ka. Ano regaluan ka agad? Siyempre, regalo eh. Masapol nga special. Nga regalo. Gapot special ka para kanya. Please. Amom, Roda. Makunakmat ka nagagasgastak. Agsipod ta. Agsiputan niya. Sigat na nagbaling nga girlfriend ko. Gabutan niya. Gabutan nga. Napindas ka. Saan ka nga? Sana ka rin pati kwarta. Kasta. Amom. Inibaga ka natatang kinanang kinikapsat ko nga nadaan kini boyfriend ti kasking ka. Kasalsanda mamati. Ape ka no. Kat saan ka may kari. Kada kayo. Kunakbat ka na kwada. Nga ni Alwin kat awon pilpilyan na. Basta ipatpatig na. Gagangay lang tibiyag noon saan. Kunakbat ka na kwada. Mabalin? Nga niya. Umay ka to tagasan nubig at jibalayo. Tap numamamok di kiti parents kan kakapsat mo. No. Iba yung tulatang ti pangkitam kanyak. Abi nga ti mo kayat. Nakababain siya pala ini. Abi nakababain ko ma. Basta. Idad mo kanya ti complete address mo. Tao may kanto sunduan. Into nubigat. Alas 10 sa Dakton. Kahit kumamit na giti parents mo, kaya hindi kapsat mo. Tinawagak manunemi ni Ronald, idi tamakasang payat akong dito balay. Hello, pare. Ay, Halloween. Nag-date kayo? Saan mo nga na pa nin check-in? Abag katawa ka. Kaya't na ka na? Kitabi nga di mo padasin. Diyan kayat. Look. Di mo kayat. Padasin mo lang iba ka. Mabaling ka din nga check-in taon. Takayat kung nga da mo pasama ka na taon. Siyempre, agpanunod tuman. Agad na talagang kayat na. Ngam kahit kong respetaran ti kinababae na, friend. Respetar kiso na. Kabuti ba't parik ko. Bahala ka. Ngam nagtulag kami. Mabangkod to, dagasan ito no bigat. Tap na mamamok. Nagiti parents kin kakapsat na. Kina reaction na. Di na kumakayat. Nakababain ka no. Ano nga talagang amin ti kinatao na? Well, magustuhak. Sana kas kadagiti madamdamag ko nga dagiti agkarelasyon kadi babae, agdawat, agkidaw. Mas lang man natay bilmuto, gatangam deto, kahit ko deto. Yung kunana, kahit nakanong pa iti karinderi nga panganan mi. Para kanya kumatagad. Very class, iso na kanyang special. So, special mat dagiti pangipanak kang kuana. Hanang nga nga panaging kuana lang dagita. Si kamat, friend. Kang kanayo mong sup-supyatan ti bagbagak. Salsalud-sudak lang. Saan nga tangagin ko kunalaeng kunak. Tapno pabiliban na ka. Panagkunak at saan ngaging kukuna. Dahil nga talaga ti karakter ni Roda. Saan nga nagastos, saan nga kayat na gagangay lang.
Gapot na irom ti gagangay. No na irom ti gagangay, siyempre, ambisyonan at ngumato. Nga dadat gapo na no apeng nga, naswerte isuna gapot ta, maikamang iti nabak na nga pamilya. Diba? Ngam sana kasta ni Roda. Sana kasta. So nga, nagasatak nga nakanubya kang kuhan. Nasapak nga rimuar iti day nga bigat ti Sabado manon nemi napanak iti may sa grocery. Nangadadot iti groceryak manon nemi. Orelad tuwa, madarak kala karton manon. Kada ito itintugot ko manon nemi idi ta mapanak iti address nga inted ni Rota kanya. Gagangay lang ang balay manon nemi. Tintududa. Roda ko nam, sir. Wine. Roda ko opisina. Dahil sir, dahil awan pintana nga balay. Nga inabay ti nagpinta ti green can red. Yun dyan. Medyo marakrak ti alad na. Manong nemi idisardeng ko ti kotsek umaribongbong de kiti bububing. Hey. Children, pangaso ya. Dayo, gas-gas ti kotsek. Ha? Buyain nyo lang. Noetyo ko lang. Toyo, gatang nyo ti kendiyo. Gatang nyo kangkanan nyo. Ay, pagbibingayan mi, sir. Pagbibingayan nyo. Umay kayo. Hindi agbibingay. Dakal dito, Hindi kahit masawan, pimanaw dan manong. Hindi makikita ka manong nemi. Ni Rota, rimuar di balayda. Nakarawatan. Let's go. Ha? Let's go. Kahit ko ba mamunig ti parents mo, kinabud no na ada grinosauric. Ada compartment ti kotse. Mabiglang ha. Mabiglang. Mabaling nga mga yab kat umakadwa kang mangbagkat. Talong ka karton nga tatakil. Ala, pwede kita. Amo ka sa pula niyo. Grocery. Grocery items dito. Alwin, amangan no, amo panunutin dita. Ni, dita lakay. Tatang mo? Isun yung tatang ko. Tang, ayuban nyo man ni June. Umay natulungan ni Alwin nga mga bagkat nga mangisarak ka kiti grinocery na. And sagutan na tayo ti grocery ka do. Ay, agyamang kami kang kaser. Si kaya gayam ti bagbaga dati anak ko nga boyfriend na. Ay, sus, nagpindaspet ako, Sem. Alam mo kayong tatata ko, tulungan na ka mga ibabakari ito. Manang apay, ito yung ating ko, ni June, ni sir mo nga Halloween, di boyfriend ko. Nagsorte ka natin. Nagwapo nga baknang ti boyfriend mo. Alang katulungan ni tatang na. Nagkatudig ito. Datanin na, narang! Umakayon tayo na Umakayon! At dapat duwa nga babae nga dyan ni John manunay miti marimbongbong wala yung may. Ala, sir, thank you. Thank you, sir. Nagmayat na gito ini. Thank you. Aging kaya manunay mi. Nga. Adamat bakit nga masadig. Gay, ano tumatin ko kwak. Ay, ano bagkatek. Nay, awanin nana. Ay, sir, ni Halloween nanang boyfriend ko. Ay, ganda ka gwapo ka nagbak ng di boyfriend ti anak mi. Nagagasgasat ti anak mi. Himbag man ta may karakari kami kanya, sir. Iba't patag ko ti anak yo, nanang. So nga sang naskin nga. Ibagayo nga may kari. May kari ka ba't isa patag ko? Kanipat patag na kami. Ay, sige nga, Rod. In kami nang,
Gamin ti pa namin. Pinagtatarayan ti ko sa manon nemi. Numanin talyawa kisunin. Hango mo nuni. Abay ito problema, sweetheart? Pampananutek nga rod. Kaya ano pampananutek? Tagitintin mo Abay. Amangan mo ito pag-arupap nga. Sweetheart, awan day ti panunot ko. Di ba? Imbagam nga, di mo kaya tigiti nangingina. Kahamat nga nangina gidya Hanga nangina na gidya ngem adu. Di kat atut nagastos mo. Kem, amangan ni pag-arupap nga, kayat kumet. At siyempre, dakil nga libre na kada kami. Baka nga manong bulan nga usarem mi di gidya Sana nga sapat panunutem. Di kayat ko, nga mangigkan kakit, thank you. Thank you, Alwin. Sa nakarukupen ko Sorry Mabaina kami. Anak kami mo. Alwin. Agdadray back. I love you. Nagagasgas na Alwin. Sa dino pa pananta. Kita tag-shopping. Tad mo lang na kwarta. Pangusaram ti kwarta nga. Kaya igatang mong tumidlang. I-shopping mong tumidlang, di ba? Okay. Igatang anak. Ngayon, dyan nalaka Gabutan nalaka ka lang. Diyak ka na tinanginang arwatan. Ang mga nibagatak iti nga. Allah, ni Ruda. Naka-boyfriend itinabak nang. Sumot lagayam nga. Kastoning ngin-ngin na di kiti arwatan na. Bakang kunada. Umapal kayo ko naman. Di maki-boyfriend kayo matibak nang ko naman. Diba? Sweetheart, amom, urekid daw itakanyak ti amin-amin ko. Itan ko keng ka. Talaga? Sigurado ka? Uwan. Baka si katagkid-kid. Di kahit ko kid kwa. Guno udak tureta. Malpas ti kasata. Intun ka anong arti kasata. Nakasagana kan? Iti anyaman nga oras ko nakmet. Nakasagana ka mga ipaikan ka ti amin-amin ko oray sampay tahan tapay nagkasaraw. Gabota talaga nga nakaragragsakak. Gabota talaga nga mamatiyak nga ipatpategnak. Iti likodan ti amin. Nga ipatpateg kamet sa nga gabotabak nang ka. Ngam gabota nga siyati pa nagpuspusom. I love you, Alwin. Alwin. Ako na ka, dra-dry back. Uri ibaga na marong naming saan nga nangina ti gatang ko para kang kuana. Para kanyak, special suna, special mat dagiti regalo. Hala. No kumati ng laklakad, isupay, makamenos ka. Nagsayang. Abay. Tinalakakin nangina, isumat la isukunakit. Di mo mawatan di kahit ko sawad. Ket na dyan nga rod, okay, as pagarikan, 5,000 di balor na. Ket adamat 1,000. Ket mo sawan, kaya kahit mo di 1,000. Ketuin, tapos na di 4,000, edad mo langin nga kwarta. Kasi dyan di kahit ko sawan, taada sa baling nga pakagatangan na. Mawatan kan. Ngem, basta gumatang ak tinangina, no kasapuram ti kwarta, di kang ka ti kwarta. Tugkayat, abay. Huwag tupay nga rupa ak ti kwarta. Inistoryak deta nga napasamak manunimi kini Ronald. Idita, kalunesan na kat sumrekak manin ito bisina. 5,000, kaya kayat na jay 1,000, tadyo 4,000, ito mo king kuha na kwarta.
Kasi diyan. Di kahit nang sawan rupa ti kwarta. Yung sa anak mo na rupa ti kwarta ko na. Mawatak man ti na. Simple ti kayat na. Usto ti bagbagana eh. Diyan ang inakin na laka nga bag. Parehas lang tumit lang nga bag. Di ba? Alalis to maperdi diyan nalaka. Na. Depende di panangikir. Panangilalam. Panangusar mo. Damat kinti puntos ha. Simple. Simple. Akas iti kinasimple. Ti panagararawat na. Nga iso ti adadda nga mang papintas ken kuana. Nga iso ti adadda nga pakainlabak ken kuana. Sige. Dadat style mo. Uno dadat choose mo. Simple. Ken saan nga nagastos. Saan nga nagarbo. Di okay. Barbaring no saan nga pakitang tao lang. Sikamat. Talaga. Sopyaten nak manan ang kontrabida ka manan ako nak. No namnamahay kon manong naming nga may ibusdan, nagiti ginatang kong grocery items. Aramidak manin. Orisan ko yung pakpaka mo nga mapanak manong naming biglan tulat nga da. Ay! Adda ni sir. Jun. Sir. Adda manin grocery yak. Nina, manang mo? Kadigdigos na itay sir. Tadi kwarto na. Agrubrubat. Adda ka din nagtulagan nyo? Awa ma. Iba ka nagitay kaobisinan na ti kadwana. Ay sir. Ipagkatik na rin ito yun. Alawan. Tulungan ka ha. Tulungan ka. Mangisir ka rin ito. Apo sir. Adumanin. Apag isuuna nga na ibus min sir. Apo na yun. Nagmayati na yan. Ada pwede gito yun eh. Ano gito sir? Bagnet. Longganisa. Hala. Nagimas ni Bagnet. Nung kasalo tragsak ni June, kastama tigrikabsat na kanaganak kang kuwana. Yung na kami suot manon na imi. Ni Roda. Abay na episode ka. Kunakmat kang nga inulit mo man. Gabutan naman na may kanibusan, so yung naramit ko manin. Kasla si kamatin timang bibiyag ka na kami. Di mo kayo tikastoy? Kayat ko ang maruam digit kakabsat ko. Maruam digit naganak kanya. Ikasano nga ro din no saan ta nagkatuluyan. Kahit awan to magtakastuyan. Di may kawadan ton. Taapi ko mga saan ta nagkatuluyan. Ada ka di pa nagduwa-duwam, tariknam kanya. Ay-ayatan ka unay-unay. Alan, aluin ko na. Ayun, aluin. Ngem, kasanon no, saan da kayat na parents mo? Haandang isudat ang desisyon. Siyak ang desisyon. Kasanon no, makakita kanto ti ad-adda nga, makarigdam ti ayat. Kasano kam tupay? San kunto nga nabitan dito? Napiksan na ka kasta. Adalakad mo? Adalakad mi ka na tayo kaopisinahan kan best friend ko. Babae. Ikaw na, babae. Hindi umayak. Baka no ka. Ma-outside Colombo ka. Ano mo outside Colombo? Ma-out of place. Babae ka, mamin. Hindi mayat. Siyak ti kakaiso ng lalaki para ka na kayo. O mga makakita kat kay kayat mong minti siya. Si kakid di. Awan pa nagtalek mo kanya? Ang damat ka di Ngayon baka daw ang solisog kang kakaragit kakadwa ka mabae. Di ka proud nga mangyama mo kanya kadakwala. Ama na, kaya dangarod nga mamamuta ka. Ikaw mo lagayam. Di intan. Sige, dangarodin. Puro babae manong name di kita na downon mi. Itiri
Panakaparke. Napintas na ito nga lugar Dito ito umayong minukwa. Napresko di hangin. Baling ko pang parelax ti panunot. Pag inanaan ti panunot, iti makalawas nga o panagtrabaho ti bisina. Inya mamunak kadakwada manong nemi damat iti napipintas kimisuna. Naglalalo manong nemi. Di may sa kadakwada nga iruwar na't dila na sana dildilpatan. Ti bibig na. Loko na ito Sugisog na ito Idi mayadayo manong nemi ni Yuli Imasadeg. Hi, Alwin. I'm Susan. Susan, maragsa ka na makamumukeng ka. Kadagupan nyo amin nagkakaobisin ang gagayam. Ma'am, sikat Shakti? Sikat kang kanoy naman kita kanya. Gabutan na lab at presata keng ka, Alwin. Saan ka di pa nga na pa ni Roda keng ka di amin Sambay. Abay, inawis mo ng tinakayat. Isukid di at mayat. Ngayon timot kayat. Apay? Iba't patig ko ni Roda. Kahit nasawan, respetarek. Di kinababae na. Nagagasgasat ni Roda. Ngayon no saan mong ipatpatig, hamong respetaren. Di kinababae na, di ba? Siguro, siyak. Siyak di mga habis kang ka. Nag-check-in ta. Kayat mo? Susan, jak kayat ng liputan. Kaya na ko. Di kayo mapayag-asawa. Come on, Alwin. Kasapulang tilagsak. Saan nga makaparagsak kang katikwartan? Di ba? Siya. Paragsakin ka. Itayok-tayok ka. Oh, agar ka. Agar ka kat marikrik na. Lalaki aklang. Tao aklang. Let's go. So din na. Panawon tayo nan. No. Okay nga rin. Danto sa bali kong daway. Mabaling nga mamon cellphone number mo. Sige. 0949 Manong nemi idi itulod kon ni Roda. Nakamisuot manin. Abeg misuot manin sweetheart ko. Ano yung magbagaray dyan nga Susan keng ka? Inala na ti cellphone number mo la. Inted mo kahit? Kimon ka? Ti imon kat pagilasinan, ti panang ipatig. Agi mo siyempre kapag patig ka. Awang ka rin pa nagtalek mo kanya? Adda. Ngayong tao ka lang. Amam ka di gani Susan, kad ado di kiti sulit-sulisog na. Nagrelasyon pa iti adda sawanan. Kahit mo sawan, saan nga may mesa nga lalakit na karaman keng kuana. Kanukas pagarigan tapagustuam tariknam, kayat mo, di pala siya. Nagsaganak mo. Virginak mo. Kayat mo? Bakla kan samad. Hana ka bakla. Abang nga rin mo kayat. Nadata pa lang dito Iti kasgan ng hotel. Nagasakana ka mga ipahiti amin ko keng ka. Kas pa nang ipadagdag ko nga talagang ipatpatig ka. Nututupam ni Susan, di pala siya. Saan ko nga tutupan ni Susan? Di pala nga siya. No. Adan to na ito di nga panawin. Among, Alwin, talaga nga nakaragragsak ka. Talaga nga,
nagagasgasat ako na. Gabuta sikat, ti mangipatpatid kan, sikat ipatpatid ko. Rasa sa padaram ti kinababae. No pa siya kon ti mangipagbagang nakasagana. Halloween, sabi ko ma, saan to nga mapasamak ti ba nagsinata? Sabay ko ma. Inyistoryak manen manunemi kini Ronald nga kaopisina agkan gayem ko tinapasama. Nagkatawa ka. Nakanda adugayon di kini mangayat nga mangitaya kang ka nga dimot kayat. Masalusot ko man, friend. Hama pa napadasan? Mamut ah. Di kita'y per kilo. Higa nga. Imsa mo pa nga napadasan ti sigatin ang damo. Awan pa eh. Mapadasak tulaeng. Nung nag-asawa kami kini Roda. Kita pa natin mapadasan itan. No. Sikawet. Sobra una imat ka na. Basta. Sakong tulaengan aramidan deta. No asawak ton ni Roda. Kita nag-asawa kayo nga Roda yun. Planuan yun, di pa nag-asawa yo. Tapos na di kasta, kahit mapasamag tumaten, ti kayat ni Roda. Sige, pagsarita amin to Reda. Dinagas ko manin manon na iti may sa nga bigat iti Sabado yung saan ka naggroserya. Gabotado pa lang kaya dinted ko nga udi. Pamananta, kahit ko nga paspasyata. Pagpasyaran ta. Iti plaza. Pambaranta, sumuk na rin simbaan. Sige nga, intan. Iti may isa nga parke, manunemi, tinangi parking ak, di parking area da nga parke di kotse. Di wallet ko, di cellphone ko, di clutch bag ko. Ano tatanagyan ti clutch bag mo? Dati i-deposito ko medical man ngam nalipatak eh. I-deposito? Kwarta iti opisina. Kailan taman? Intad ko ti clutch bag mano. Nakigtot, hindi makita na nagyan. Ala, nagado? At a milyon dito? Oo, mata ha? 300,000 lang dito. Siya ka mati mangigim? Siya akon, si Kapit. Siya akon. Hindi magmag na kami manunimi ti parke. Napasarday nga. Apay. Apay sa sarapahan ti parokong mo. Ito sakit mo? Awan naman. Gagangay lang dito. Ito sa amit sakit mo, sweetheart. Awan. At sakit mo ti puso? Awan ko lang nga rod. Apay nga rod. Awan. Agori ka, sumat lang, hindi mo kayo ti makipag-sex kanyak, tamang ano, da sakit ti puso, kit maatake ka nga sirarabaw kanyak. Tila bagbagam. Sige. Apay manin. Tagpalpala mo. Babae. Mom, sweetheart. Dagito nga palpalamang kita. Pambardalain na kita. Kasla ka na nga babae, oh. Kadam, nakabenda ti gurong na. Baka mo't no, talaga nga saan na nga may pagna. Kung ano mas nagda. So ba nga pagtaktakan ta? Guro ka, mabiglang. Hi, sir. Ma'am. Nanano ta sakam? Natisgrasya sir. Kitsang ko nga may pagna. Kasapulan ti pa naka-operar na. Tapno may pagna. Isungarod nga. Barbaring ti kasto nga pamuspusan.
kat makaorno nga kiti kwarta nga pagpa-operak. Gura ka. Loktak ti klatsbak barong naimi ng piritak. Sa ko inted kang kuana intupak iti basket na manong naimi. Nagigtutak laingan manong naimi iti nagkuti. Imabot kanyak manong naimi ni Ruda kit dinagdagos na nga napaninala tindisok a kwarta. Hey, abay, nagkasaysayang a kwarta. Itad mo ito dahil nga babae, di mo am mo, di mo, dito ni, ada saan ang gasot dito, dati, oh my God, sweetheart, umanahin dyan sa nga gasot. Imagine, manong haribo kung madadiintad mo. Oh, sublikan ka. Gura ka. Apay, basit na siya sa nga gusto. Buto dati kabil mo iti klatsbag mo. Sinrapak ti barokong kumanong name. Naibatak ti klatsbag ket natulidak nga nadata. Tamok idi manong name ket arayatan nak ni Roda. Ngem, dejag palpalama nga di na maipagna na na saka na manon nemi tinangi karigatan nga imasidag kanyak nga minasahin nati barukong ko. Sir, umangis ka, sir. Sir, umangis ka. Okay na. Okay. Mimangon na akong manong. Hindi kita hek manon nemi ni Roda. Siigpil kang kuha natin klatsbag. Sweetheart, are you okay? Abay nga sangas kat inmarayat kanya. Naragrag ko na ta klatsbag, di ba? Awan, iso nga pinitot ko. Ang mga nata sa balin, wang pidot. Detabag, tim mo na, nga pinidot mo, imbes ko mga rayatan na. Ay, isumatan nga, arayatan na kanti, agpalpalama. Kat amo na matking pakat ti first aid. Muto hindi klatsbag. That is start. Mapantan, sweetheart. Mabitlan. Ibatan na. Anak, gaman na kasta, ibatan na. Taapay. Nagsubliyak iti ayan, tiyak kasapulan ti tulong manong ni. Miss, sir, okay ka na? Thank you, ha? Panangarayat mo kanyak. Panangipakat mo ti first aid. Kung kasta kami no kasaran ti mangmangin ko mabibuyak. Nga aramidan tapno maisalakan ti maatake ang asken ka. Sir, agpakita kayo ti doktor. Kinapod na. Awan sakit ko. May ka? Happy, sir. Tulong nga, tumakter. Ibulsa mo na kita napalpalamaam nga kwarta. Kalbasan na. Umay ka. Happy, sir. Umay ka. Siyak timang pa-operar ka. Sir? Halloween. Puno ka titi mangmangikuin ka? Ha? Roda, itapay. Kidagsinatan. Ibagam nga saan ka nga rupat ti kwarta. Ngam nakalawlawag. Nga na dya kwarta, imo na nga inarayat mo, sakbay kumakanyak. Dito ko nam. Nga saan ka arupa ti kwarta? Sino ti putpud no? Sika? Muno na ito'y agpalpalamang ibagbagam. Sorry, sweetheart.
Gabot iyawak nga da sa bali nga mangala at clubs bagkit amo da do kwarta na. Sut imo na nga inalak. Arayatin ka kawan nga nakaunamot ten dato nga agpalpalama kahit nga sawan. Yun unom di kwarta sakbay ti biyak ko. Ronald, sorry. Sorry, no. Kamaliak man tinaramid ko. Sorry, namo akong ti kinapudno. Ti kinapudno. Sorry, batanak. Ibatanak, umadayo ka. Oh my God. Ano tanggal mo? Nelia, sir. Oh my God. No, saan ka makapag na? Ganga likod ko. Iagos mo to, ha? Agkapot ka titanggit ko. Kalpasan na. Dita. Ala. Pag-ipanam kanyak, sir. Iti kotse. Ipang ito hospital tap na ma-operar ka. Halloween! Kasano ka ro din Halloween? Saan ka na kasapulan? Rupa kamat kami di kwarta. Dahita tikinapudno. Tikinapudno. Dinakan, hanggang sumusurot. Kinunak ba nung nemi ket ore medyo marigatan nak medyo nadagsan met ti babae manung nemi nga salabay. Adanon kami ni ti kotsek manung nemi di suk. Lumukan ka ha. Lukato ang 3 daw taglukan ka. Kaya narigatan nak sir. Kaya katatulungan ka. Tada. Muna taon man? 21. Agbasbasa ka? Graduate na kuman ng customer tinapasama kanya. So nga, baliwak to taga-enroll ti second sem nga maudi. Sige, let's go. Halloween! Mamait lang! Halloween! Halloween! Jay, girlfriend mo, sir. Kung kamat, babamlatan. Diya ako ni patpatig. Nakita mo tinapasamak, di ba? Uwan, sir. Nakita. Imbes kang sikat arayatin na, dadya mat clutch bag ngayon, tika ado ako inaala na sana sana inipit ka siya. Kat, buybuyaan nakalatanan kang ka nga, nagalalis to ako ni mas kang kanser. Yumawan sakit ko. Inaramid ko lang tika siya. Takayit ko ang paniknikan, tikinapudno. Tikinapudno. Kahit mo sawan sa tuktok talan ti kinapudno, no talagang saan nga rupa ti kwarta ti girlfriend ko. Style na gayam ti amin. Agin ko na. Di na kayat nanginang arwaten, di na kayat nga ramidek nga regaluak ti pamilya na karagiti grocery items, di na kayat nga mapahang kami iti class nga restaurant. Gayam, talaga nga rupa ti kwarta. Sayang. Kadagyaman akmet. Taada ka, Nelia. Sika tinaramat ni Apo Diyos tapnikas tagat mapaniknikak. Nga agbidutak no ni Roda ti patpatek ko. Buno asawayek. No may bagang ganton, baka si ganton tagbaling asawak. Hala, sir, baka nabagbag ng nadya Rodang siya. Working student at mayat. Kastamat kang guana. Ngam saan kang harupa ti kwarta. Ora yung samong pag natisakam kat imay kapela imasidig kanyak tapno tulungan na, di ba? Imbes ko mga kayan ayat ko timang tulong kanyak ngam saan mo. Ta sika. Sika amat tinaramat ni Apo Diyos, sir. Tapno di kas dagat masulbar ti problema. Panaka-operar ti sakak tapno makapagnak may ipagnak tumanin. Edi na yung kumpain ko ni Nelia manong naimi ti ospital ket mangrugin ti operasyon. Tinawagak ni Ronald. Pare, abay, good news, bad news. Good news and bad news. Anak kayat mo ngayon, anak. Diya bad news. Natuktano kung tikinapudno. Tikinapudno, nga? Pudno ka. Panagin ko na lang test diya ng style ni Roda. Oh?
Ket, awan kami. Insin ako. Ti good news nga nun. Ti good news. At damay sa nga babae, nga naramat ni Apo Diyos, tapno matuktalak ti kinapod. Inyos toriyak ti sitwasyon manon nemi, kanagkatkatawan ni Ronald. Asal na buyak dahil ang istorya. Ang buyam, asal na nakabuyak ti kasta. Kahit mo sawan, ad-adda nga nakaklats bag nga kwarta ti pinidot nga inarayat ni Roda, nga may itisika. Huwin. Kahit dadyag palpala mga kasapulan ti panaka-operar ti saka na, isot imarayat kanya ka nang ipakat ti first aid. Ngayon na-atake ka nga talaga. Anang anatake ka abong matsakit ti puso. Kasta? Kahit kumusta na ta pa-operar mo? Data babae nga palpalama ako na. Hamon naman ako na palpalama. Ag-request lang ti tulong. Tapno at na maurno nga pagpa-operar na. Hangag palamangim agpatulong. Ket, nalapsat na. Kanoras nga nalapsat. Ngam di puso na. Imagine. Hanga makapag na, ako na. Ngam inkarigatan na. Timasideg, tapno arayatan na. Irin to, tada di girlfriend ko, nga napan na. Inalad di klats bag, isot salsalak niban na. Huri mataya ko na, basta lagi di kwarta na. Dayta, di kinapod no. Huwag. Kita siyat mo na, tanudok talam. Di kanto mo kami mamati kanyak, ng maglagarot kanta. Panagin ko na lang ti amin, di ka mat namati. Ngayon te ko na dan, na yung bagunay na po Diyos. Hindi ka anda manunemi ni Nelia at hospital. Dagdagasak, nagkapok ti bisina. Kensak bayang maparak ti bisina. Namamok manunemi ni kiti parents na. Ken duwa kapsat na. Hagaman kami kada kayo, sir. Amuyo ka di nga. Ni Nelia ti pang namnamami. Gabotas at inauna. Agraduar to kumanang yung gabot ti kasto nga panakaksidente na. Di na ituloy. Hanga bali tata. Adamat pa sa balik mong daway. Kadagyaman kami ta sikat ng igastos pa ka naka-operar na. Dagdakil ti. Na itulong na kanya. Nang ipakita, parang ipakita na. No kasano ti kinasiyat nga tumulong. Gabot tayo sunak at nasiyat nga tumulong. Uri din ako makaya kat kinaya na. Kastamet, tisayat ko mang tulong kinkwana. Kada kayo, tata. Agyaman kami, sir. Agyaman kami. At dati kiti kondaway manunimi nga pasaray tawagan na niya Roda ng imsan ko ng intaltalek. Tinaramit ko pa yan manong name, yung black con. At dapat kiti kondaway nga umay dito balay nga agpagpakaasi ng imsan ko ng entertain. Aging ka nagsardangin man. Intuloy ni Nelia tinagbasa manunimi aging ka nagturpus. Napanak yung matendar ti panagturpus na manong. Kaya kastamot na itibas gagangay lang nga party graduation nga panagpaalan na nga naggraduan. Agbadpada kami nga accountant manong. Tinulunga kisuna, iti panag-review na, aging ka nga idi, dadrimuarin ti resulta. May sapay suna, aday top 10, top 8. Orela na paarakop kanyak manong nimi. Idi ta, maamuan ng ti resulta. Nagkuyog kami karedi nga malam. Hindi kimatak ti newspaper kasadya nga rimuha ti resulta. Thank God. Kama na ka. Sir ka di pelain. Ano ko mga rod? Halloween.
Oh, thank you. I love you, Elia. Anak amay kari. Deta. Kasta mati ko na idi ni Roda. Allah, anak aski ni Roda, wen. Nga, rupat ti kwarta. Nga napatpatig ti kwarta, nga ti panang isalakan na ti biyag. Amok, napanik ni kakon, nga sabali ka. Sikat kayat ko ang baling asawa. Nelia. Sikatin sakot kanyak ni Apo Diyos. Halloween. Sikamat din sakot ni Apo Diyos kanya. Datang at atin ay kari. Gabot iba't patek ka. Iba't patek ka mayat Halloween. Nupintas ti pagsasaritaan manong ala na pimpintas ni Roda. Ngem, kada dito'y kanyak kat ti pintas kinasiya at iti kaunkan ti puso. Isu dayta ni Nelia. Iti amamok manunemi ni Nelia kadagiti naganak kanyak saan tapulos sa simupyan. Gabota, inistoryak kanakwada ti amin. Samot kiti agsapsapol manunemi di kiti parents ko, tikas kada kami nga nagkapo iti bakna nga pamilya. Ngayon ti sapsapulan da manong, kinakambak nang iti kaunkan. Wan, kasta ni Nelia. Iti agasawa kami kay ni Nelia, siyempre ni Ronald, iti nagbaling ang best man ko. Kalpasan ti duwa nga tawen, si marunumatan nga agasawa ti gayem ko. At agabukbukotan mi nga balay kay ni Nelia, manong. Tinulungan na, digiti kakapsat na. Katrimang ay matibiyag da. Tas tabat digiti daganak kan kuan. Awanin ti sa pulag pa manong nemi ti pamilya binangon mi ken digiti nalungan nak mi ken ni Nelia. Ito nga ro ti pagkasaritak manong. Thank you iti anos mo nga nangurnos. Kalpasan nga nakinsen ken ka ti Taliena. Thank you iti laing mo nga nangibasa. Ket sapay ko man. Sada madagiti naibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga nagdingeg ken nagbuya. More power to your program. Tuwing nga radagyaman nga paghayam mo, Alwin. Thank you mat kang Sir Alwin. Iti pa naging buray mo ti pagkasalitam.